Back to my channel, and we will be cooking for ulam for today, and it's chicken. And the ingredients is butter, lemon, bawang, Himalayan salt, sauce, Seasoning? Why is it called sizzling? Nor seasoning. And oil, Paminta. rosemary, and chicken. Alright. Nagmamadali siya, guys, kasi nanonood siya ng How to Train Your Dragon, yung hiniram namin sa library. Ang lakas ng wind, kaya binabantayan ko yung mga sampay natin sa labas, baka mailipad, kasi nakalagay lang siya sa isang stand. And maaga tayong magluluto ngayon, kasi papasok ako ng alas 4. Kailangan ko na magluto ng ulam ng mga boys. Si Daddy ang makakasama ni Antonio. Kaya, let's start this one. This ulam pala is inspired by Kris Aquino. Sa vlog niya, napanood ko na gumawa siya ng ganito. So, i-recreate natin siya. The difference is that yung ating chicken ay timplado na. Yung kanya is yung chicken na binutterfly lang. Binutterfly. But gagawin din natin yun one of these days kasi si Daddy, i-show niya sa atin kung paano mag-butterfly ng chicken. But for now, I will be using the Turk's lemon, it says butter-filled lemon pepper. So, already meron na siyang timpla. Pero sabi ko nga, gusto ko i-recreate yung kay Kris, kaya gagawin pa rin natin siya. Dadagdagan pa rin natin. So, ang gagawin natin ay una, i-preheat ko nga muna itong oven. With kay Kris, sabi niya 35 minutes okay na. But, nung ginawa natin siya the other time, I tried 35 and it's not yet done. So, it really depends on your oven. So, what I am doing is, I'm doing 1 hour and 10 minutes. So, yan. 1 hour and 10 minutes tayo. Yan yung set ng oven natin. So, yung ating lemon ay ganito lang. Ilalagay lang natin siya sa ilalim. Yan. Diyan. And same with our bawang. Nanonood kasi ako lagi ng ano yun, yung show ni Kris sa ABS nung bago siya nag-leave. Eh, ngayon, napapanood ko na siya sa YouTube kasi wala na siya sa ABS. So, ngayon, yan, lalagyan natin ng oil. It's the same lang din ang ginawa niya. Lagyan natin ng oil. Alam niyo, masarap yung sauce niya. Mamaya, yung sauce. Tapos, piga-pigain mo yung lemon. Yun yung buhay niya. Tapos na. You can watch another episode. Ha? Another episode. Okay. And yung ating Himalayan salt. Yung regular salt na ginagamit ko is a mixture of iodized and Himalayan. Itong Himalayan, nag-stock lang ako nito kasi pang-gargle ng mga boys pag masakit na ilalamunan nila. 1 teaspoon sa water, ginagargle bago sila matulog. Pag nakakaramdam na sila ng simptomas na malaki na may tonsils nila. But for this recipe, we'll try to use purong Himalayan, hindi yung mixture. So, maglagay tayo dyan. Yan. Maglagay na rin tayo dito ng rosemary. Gusto ko pala magdagdag ng thyme. Si Kris kasi rosemary lang ginamit niya. But we will be adding thyme.
Bawang. Eh, nakita ko to. Lemon and pepper natin. Maybe we can add. What can you do adding? Popcorn. Yeah, maybe not. Close it properly. There. And I will be opening our. As you can see, yung ating chicken ay seasoned na talaga. May epal lang tayo at dinadagdagan lang natin siya. Yan. So, lagyan natin yung loob niya ng lagyan din natin ito ng salt. Pwedeng hawakan kasi nawakan ko na yung chicken. Yan natin siya yan. Yung ating herb. Come on, guys. I don't want to be here any more than you do. Can we just get back to training, please? I say we play 20 questions instead. Anyone? And yung ating thyme. Maybe me. Okay, I'll go first. Question number 1. Anak malakas. 20. Nia malakas. Wait, try to stay focused. Pepper. Although ma-pepper na siya, peppery na. Itong ano natin. Lemon and pepper. Kapag ka yung chicken nyo ay hindi pa na-marinate kagaya nito, you can put more seasoning. Kasi syempre hindi naman siya lalasa. Ito lang, medyo controlled lang ang nilalagay ko. Kasi na-marinate na siyang una. Okay, baliktarin na natin siya. Yan. Ang ganda ng chicken, no? Okay. Then, yan naman, lalagyan natin ng butter. Nasaan yung butter natin? Kasi, yung butter daw is nakakatulong mag-brown. Yung ating manok pag naluto na. Kaya na to, yung butter. Depende sa inyo. Gano'n yung ka-butter. Actually, mahirap i-spread tong butter na to eh. Pero, gawin na lang natin ganyan. Portion by portion. Saksak nyo kung sa may kilikili. Yan, singit-singit. Kakalat din naman yan mamaya. Mahalaga mailagay lang natin siya. Maganda sana kung ma-spread nyo siya ng maayos-ayos. Pero kung hindi, okay lang yan. Magtikiman portion tayo mamaya bago tayo pumasok sa work. Kasi hanggang 8 ako, hindi na ako kakain ng pag-uwi. Kasi may bago kaming ano ni daddy. After 6. Yung tinatawag nilang after 6, yung hindi ka na kakain any. After 6 o'clock, para at 9, pwede nang matulog. At bumaba na lahat ng kinain. Kasi tumatanda na tayo. So, let's age gracefully para marating natin yung mga edad na makita pa natin yung mga bagets na naging successful. It's nice to celebrate birthdays, you know, especially if it's the 80th. It's really a milestone. 90th, ganun. Kasi not everyone reaches that age. Yan, okay na. And after nyan, bigyan ulit natin ng salt. Hindi ko na mahawakan kasi malagkit na yung kamay ko. Nak, pakihinaan naman yung TV mo. Neo? Pakihinaan yung TV, please.
konti ng seasoning. And mag-wash lang ako ng kamay. O, ilagay ko nito. Sa ilalim niya. Yung sauce. Bago tayo mag-wash ng kamay. Yung ating herb. Yung ating lemon and pepper. Lemony siya, na buttery, na herbery. Overload. Ginusto naman natin to, kaya actually pwede na siyang isalang diretso, pero dahil gusto ko ng pumapel, kaya ako ginagawa ito. Anyway, natry ko na siya. Mas masarap nga pag dinoble mo kaysa yung nag-rely ka lang dun sa seasoning niya noong binili mo siya. Yung nakaraan, ganito rin ginamit ko. Pero ibang brand, hindi Turks. Pero the same. So, it goes sa ating oven. Kaya. Oh, wow! Ayan na yung ating baby. So, go in. See you after 1 hour. Ayan na siya. Diba? Gorgeous. Ganda niya. Ayan na ang ating gorgeous chicken. Nagta-thumbnail lang si Daddy. Tignan mo nga, Dad, kung okay na yung loob. Please, Daddy. Ano? Tignan mo kung okay na yung loob niya. Ilang minutes mo ba niluto? 1 hour. Luto na yan, ah. Check mo lang. Medyo malaki siya eh. Ang pogi ng hair mo, Dad. Sino naggupit sa'yo? Talikod ka nga. Oh, ayan oh. So far daw yan ang pinakamagandang gupit ko. Juicy. Is it? Not yet. Ilang oras bake siya? Oh yeah, bake. Grill. Bake 1 hour. Hindi tingnan pangalaam. Gusto kong i-dip doon sa ano eh. Harap. Ito na. Ito na? Tanggalin natin to. Ang sarap. Dad, ano masasabi mo? Hindi yan. Ito na itikim ang portion natin. Hindi na nakantay guys. Kasi papasok ako. Dito na. And enjoy dinner time because dinner time is family time. Family time. Paalam. Guaranteed yung sauce niya. Pag ginawa niyo yun, ang sarap. Sa sauce na buhay. Nagkaroon siya ng buhay. Nagkaroon siya ng special na lasa. Kung dinidip ko siya.
Alam mo bang si Kris ang inspirasyon ko dito, Dad? Alam niya. Kasi alam niya mahal ko si Kris. It's dinner time. It's family time. Paalam. Please subscribe. Hi guys, I'm gonna taste now. Oh, good. I like this kid. It tastes good. Kung hindi nyo siya tinimplahan, matabang siya. Para sa akin lang para sa amin. Pero dahil tinimplahan din natin siya, nag-add tayo ng mga ingredients ni Kris. Masarap siya. Di ba ni, Siyam? See ya! Wala na.